makuloy na buhay mga kabili. Makulay na buhay mga kabili. So kakain tayo dito sa Bernardo's Ano? Bermudos. Bermudos Carinderia. Yun. So nandito tayo sa Porac, Pampanga. Let's go. Pasok, pasok. Sarap po, sinigang, puro taba. Ito pa rin. Sinigang. Mga beli, ito stopover. So nasa kanto siya. Anong lugar to? Balumpad? Paralaya. So kanto ng Paralaya mga beli. So stopover ng mga biyaher. Sinigang tayo. Yung, umuulan naman. Ay, shout out kay Roy. Yan. Ate, isa na. Hindi na kayo ulam niya. Sinigang. Poy, Jepoy. Dinuguan. Dinuguan. Siu. Ito. Dinugo. Adobo. Adobo. Yung ginagtaan. Yan, sarap yung ginagawa. Ito, ate, ano to? Kilain mga beli. Hi. Hello. Hello. Eh, Hi minuto. guys. Oh, invite mo na yung mga taga Porac ate. Hindi, magaganda tsaka kabayan. Punta ka na sana may kasando ko. Sa sinigang ako, ito lang yung ulam niya. Oh, Tapos palabok meron kaya. mayroon ka. Magkano order? 45 lang. Pengi kang gusto yung palabok. Ate, yung sinigang. Sige, tikman mo na. Pengi mo na naman dalawa. Bayan niyo muna pala ako. Ilan kung ganin? Ilan sinigang niya? Tapos siya nga. Naka-order na ba kaya? Di pa po. Di pa kayo ma-order? Di pa. Ha? Poy, Jepoy, ano? Sinigang. Ini kanini. Yan, sinigang. Eh, kumana nasa? So, kumain na pala ng kanin. Si Japol kumain na rin to. Wala na pala ako. Hindi, meron po. Tatlo. Sa sinigang. Saka Shanghai. Actually, kasi Shanghai. Sana, beli kayo muna tayo. So, yan. Ano po sa akin? Ginataan. Ginataan. Ito po. Sitaw kalabasa. Dalawang order na. Dalawang gato po. Dati kandas yan. Mga beli, sinigang nila may puso ng saging. Ayan, pagkita mo camera mo. Ayan po mga beli. Puso ng saging. may Sharon at saka gani to. May Sharon at saka gani. Sinigang. Wow. Dinuguan ba to? Anong page ka niyo? Yung paksin mo. Sim na babon eh. Tapos dalawa nung ano. Magbayran tayo na kanina. Bermudas. Eh, dakal naman. Bayran na kami. Adoang kahay po. Ginataan. Nagpit ma yun. Eh, meron mag-vlog. Malay ka. Tignan yung asal mo. Adoa po. Sige po. Sabaw. Ginataan. So, mga very special din nila rito palabok. Yun. Yung palabok. So, yung mga beli, napakasarap ng palabok. Sinigang. So, na, 5 po ate. Dress dyan ka? Ay. Ano, what's wrong with you? Kaya na. Very may event tayo dito. So, surprise birthday yan pala ko ate-ate. Sobrado natin. Ayaw, sobrado natin. Hindi, mo nang sumobra para may extra rice ka. Sige po. Yun. Shanghai, tikman natin.
Unang kagat, pambalot agad. Sarap. Tayo mga bili. Oh, kuha kayo. Yung mga bili, kain tayo. Gitna nyo nga tol. Sinigang. Kumain ka na, Dam? Ano pare? Try study tayo sa sausawan. Dito wala ba sa sarap ng sinigang na baboy. Yung kain tayo mga bili. Beli, tingnan yung sinigang nila, may puso ng saging. So dito sa Pampanga talaga naglalagay po ng puso ng saging sa sinigang. Yung mga, lalo na yung mga matatanda. Tres, ito ulam ah. Paul, kumuha kaya. Ba't ano lang sa'yo, wala ang isda? Partner niya, ha? Okay na po ito. Partner niya ni isda. Ate, penga tilapia pag ibigyan. Ha? Ayaw mo tilapia? Po tayo, okay siya. Bahala ka. Kumuha ka na lang sa mga ulam namin. Dami niya. Sarap ng sabaw. Mag-sentro ka ng camera yan eh. Baluda ka. Ada. Kilala ko. Lebe, alam mo, mag-sentro yun. Hello. Hi. At yung kami po kayo ng Bermudo. Bermudo ba? Bermudo. Bermudo Cafeteria. Yan, sa mga beli, Bermudo Cafeteria. Sarap ng ulam nila. Yung sinigang, sarap. So, lutong matwa. Sarap yung palabok, Dam. Sarap mga bili. Ayos, panalo. Ba't pa palabok yung order mo? Paano po ako kanina eh, bago malis. Bele, ito yung puso ng saging. Na, umulan na. Ulan. Ay, tikman yung palabok ah. Gulay boy. Ay. Ano tayo yung dress? One. Mga biker. Ano mga bili, gusto nga.
Yung palabok din yung ginalaw. Tinatay pala, puputay. Wala. Wala ba tayo? Yun, nanti kami dalawa di Jampo. Dati kayo ni Jampo, dati kami ni Tres. Ubus ba natin yan, Tres? Ubus ko yan. Marami. Talagang 45 pesos po. Napadami. Bali 45 pesos lang to. May isang buong itlog, tapos Chicharon. maraming chicharon. Higing. Meron bang giniling? Bawang eh. Ang kuwata. Nga? Bawang po. No, walang giniling, bawang. Tokwa yan. Ang sarap ng itsura. Kasi po kami ni Tama na yung sa'yo. Pwede tikman natin palabok nila. Sarap, right? Oh, sarap mga beli. So, pansit luglog. Try. At budbura mo ng paminta. So yan, maraming salamat nga po pala sa pagbati sa amin ni Karen, Sa inyong lahat, ako po si Karen ka-localizer. Karen. Shout out po kina Tito Aris and Tita Karen Josie Davila. Santos of Los Angeles and Cabelli. Mag-ingat po kayo palagi. I God bless. Thank you po. Sa ano, CBN. Ayan mga beli, tapos na tayo mag-lunch. Yung maraming salamat po. Mga beli, pag napasyal kayo rito, yan, huwag nyong, dito na kayo mag-lunch, mura pa. Ayun, Bermudos, Pansiteria. Sarap ng pagkain, sarap ng ulam mga beli. So ito yung stopover. Thank you. Salamat nga pala kay Romel Macalino yan. Maraming salamat doon sa binigay mong ano yun, tent frame. Thank you po. Thank you, Mel Macalino. Thank you po. Itong sarap na tanghalian. Thank you. Nana po kami. Thank you po. So yun mga beli, pasig na tayo. So game na tayo, biyahe na naman tayo. Papuntang Palat, Villa Villa Cristina, Palat, Proxingo. Yan mga beli, doon tayo mag-event ngayon. Okay, thank you, Kabeli team. Thank you po. Yung maraming salamat po. Ingat na lahat. God bless all. all. Thank you. po.